uunahin natin ang kontinente. Ang daigdig ay mayroong pitong kontinente na kung saan ang kontinente ay ang tawag sa malaking bahagi ng lupa sa mundo. Ang una ay ang Asia, nariyan din ang Afrika, North America, South America, Antarctica, at ang Australia. Yan ang pitong kontinente na makikita natin sa daigdi. Ngayon, may mga teorya na nagpapaliwanag kung paano nabuo ang mga kontinente sa mundo. Kapag sinabi nating teorya, ito ay nangangahulugang mga haka-haka o mga pag-aaral na hindi palubos na napatutunayan. Ano nga ba ang mga teoryang ito? Una ay ang Continental Drift Theory. Pangalawa naman ay ang Plate Tectonics Theory. Uunahin nating pag-aaralan ang Continental Drift Theory. Ito ay binuo ng alimang geologist na si Alfred Wegener. So, ayon sa kanya, ang mga kontinenteng ito ay kilala natin sa ngayon ay matagal nang nakausad sa mundo. Sinabi din niya na ang mga kontinente ay dating binubuo ng iisang masa ng lupa na tinatawag na Pangea. So kung yung nakikita niyo sa screen, yan ang kabuuan ng Pangea na kung saan pinagsama-sama lahat ng kontinente. So ang Pangea ay tinatawag din nilang super continent. At ito naman ay pinapalibutan din ng iisang karagatan na tinatawag na pantalasa. At nang dahil daw sa continental drift theory, ito ay nahati sa dalawa. At ito ay tinatawag na Laurasia at Gondwana land. At bilang patunay sa kanyang teorya, ay ipinakita niya ang pagkakapare-parehas ng mga hayop at halaman sa magkakalapit na kontinente. Ang Laurasia at Gondwanaland ay nahati sa iilang uh, kontinente. Ang Laurasia ay binubuo ng Asia, Europe, North America, samantalang ang Gondwanaland naman ay binubuo ng mga kontinenteng Africa, Antarctica, Australia at South America. Susunod naman ay ang plate tectonics theory. Ayon dito, ang mga kontinente ay nakatuntong sa mga plates o malalaking tipak ng lupa at ang mga plates na ito ay nakatuntong sa magma mula sa mantel ng daigdig. Sinasabi na dito na naitulak o nagkabungguan ang mga plates na dahilan ng pagkakaroon ng mga bundok. Mayroon din naman na pailalim ang lakas ng bungguan ng plates, kaya naman nagkaroon ng tinatawag na trenches. Sa ilalim ng karagatan at ang ibang umpugan naman ang naging dahilan ng pagkakahiwa-hiwalay ng mga kontinente. Kaya ngayon ay sinasabi nilang meron tayong pitong kontinente dahil sa pagkakabunggo-bunggo ng mga plates. Ngayon naman ay tignan naman natin ang pagkakaiba-iba ng mga anyong lupa. Uunahin natin ang pulo o isla. Ito ay lupa na mas maliit kaysa sa kontinente at ito ay napaliligiran ng tubig. So, kung titingnan natin ang mapa ng daigdig ay marami tayong matatagpo ang mga pulo. Karamihan sa mga ito ay makikita natin sa bandang Pasipiko. Ang mga ito ay maaaring nabuo sa pamamagitan ng pagputok ng bulkan, gaya na lamang ng Japan at ng Hawaii. At ang Pilipinas naman ay isang arkipelago na mayroong 7,641 na pulo. At halimbawa nito ay ang mga Hundred Islands, uh, Boracay at iba pa. Susunod naman ay ang peninsula. Ang peninsula naman ay isang malaking bahagi ng lupa na napaliligiran ng tubig. Tinatawag din itong tangway dahil ang isa sa bahagi nito ay nakarugtong sa isang malaking masa ng lupa. Halimbawa nito ay ang Italy. Susunod ay ang ismus. Ito naman ay isang maliit na bahagi ng lupa na nagdurugtong sa dalawang malaking masa ng lupa. So, halimbawa nito ay ang uh, Isthmus of Suez sa Mediterranean Sea at Red Sea. So, yung nakikita nyo sa screen, pinagdudugtong siya ng dalawang masa ng lupa at yung nasa gitna ay ang tinatawag na Isthmus. Susunod naman ay ang Bulkan. Ang Pilipinas ay bahagi ng tinatawag na Pacific, Pacific, Ring of Fire na kung saan ang nakapalibot dyan ang mga sunod-sunod na aktibong bulkan sa Asya. At ang Pilipinas ay may labing dalawang o dalawamput dalawang aktibong bulkan sa mahigit na dalawang daang bulkan na mayroon dito. Gaya na lamang ng Bulkang Mayon, um, Bulkan Pinatubo at Bulkang Taal. Susunod naman ay ang burol. Ito ang anyong lupa na mas maliit kumpara sa mga bundok. Mga karaniwang makikita ito sa mababang ba o babang bahagi ng mga bundok. Halimbawa nito sa Pilipinas ay ang Chocolate Hills sa Bohol. Susunod bundok, ito naman ang pinakamataas na anyong lupa. At ang pinakamataas na bundok sa buong mundo ay ang Mount Everest. Sa Pilipinas naman, ang pinakamataas na bundok ay ang Mount Apo. At kung napapadaan kayo dyan sa mga, um, papuntang Kapas or konsepsyon, makikita nyo rin ang Mount Arayat dito sa Pilipinas. Susunod naman ay ang kapatagan. Ang kapatagan naman ay ang malawak na patag na anyong lupa. At sa ating bansa, ginagamit ang kapatagan bilang taniman at tirahan ng mga tao. Susunod ay ang lambak. Ang lambak naman ay patag na lupain sa pagitan ng dalawang bundok. Halimbawa nito ay ang Indus Valley sa India at lambak ng kagayan sa Pilipinas. Sinasabi ni rin na ang mga unang kabiasnan sa daigdig ay nagmula sa mga lambak ilog sa Asya at maging sa Europa na later on ay tatalakayan din natin. Susunod naman ay ang talampas. Nang na ibig sabihin naman nito ay mataas na lupa na kung saan patag sa ibabaw. At dahil ito ay mataas at nagtataglay ng malamig na klima, ito ay mainam na pagtamnan at pagpastulan ng mga hayop. Halimbawa nito ay sa Bagyo at sa Tagaytay. At ang panghuli naman ay ang disyerto. Ito ay tawag sa isang malawak at tuyo at mabuhanging lupa. So, mainit dito kung araw at malamig naman kung gabi. At ang sinasabing pinakamalaking desyerto sa mundo ay ang Sahara.